Anyway guys, welcome back sa ating pagbabalik. Let's see kung ano to. May something dito eh. Ano to? Curious lang ako dito guys. Curious ako kung anong laman. It's a wire. Oh, it's a host. It's a host. Here, boxes. Okay. Walang mga tinapon. Okay. I'm gonna do it. Of course I'm gonna do it. I'm here already. Seriously. Is kung anong mga tinapon. Ano bed bath? Oops. Oops. Wala man silang mga tinapon. Let me see. Wala. Ano to? Uy. Ano siya guys, oh, broken. Wala guys, malas. Isim lang to. Na natin dito guys kung ano to. Ano to? Mga pinta. Oh, natin. First stop natin. Parang may galing na dito ah. Ay, meron. Ano to? Lamp? Uy, nawala yung ano. Ay, it's broken guys. It's broken oh. Hindi na natin dalhin yan. Hi guys, welcome back sa ating pagdadive. Mag-ano tayo. Oops. It's broken. Sayang naman. Asan yung ano nito? Broken din oh. Ito din, it's broken. Look. Sayang naman ito eh.
Papasukin natin guys. Ano to? Oops, garbage. Ano to dito? Wala nang laman guys. Let's go. Ito yung dive natin guys. Paminsan guys wala talagang laman yung mga basurahan. Alam nyo na. Paminsan wala talaga. So ngayon tignan natin dito be. Kung meron ba silang laman. Pitko. Boxes man. Boxes. Wala eh. Ito, tignan natin ang mabilisan. Mabilisan. Oh my God. It's a mixed thing. Oh, may rug, oh. Oh, tignan nga natin ito guys. Oh, may laman. Look. Oh my God. Oh, what the heck. Another cereal. Ang dami guys. Oh. Oh my God. Tika muna guys ha. Tignan ko. Ang laki nito eh. Ito dito. Tignan natin ito ha. Kasi may rag dito oh. Oh, this rug is nice oh. Cinnamon basketballs. Huh? I get few, okay? What's with the rug? The rug. What? I don't know, the rug is heavy. Meron pa kasi guys. Oh, marami pa talaga guys. Look, oh. Masarap din ito ipadala sa Pinas ba? Cereal. Ang daming cereal guys. Let's try the rug. Let's try the rug. Maybe we can wash it. I don't know. Can we wash it? Huh? Not rolled. You have to lay it on the ground and roll it. Put it in the car. Open the trunk. Okay, we need to wash it guys. It's new guys. It's just dirty. Hindi na namin dalhin lahat guys kasi ano sa ibang ano na lang yun, sa ibang diver kasi marami pa ditong nagda-dive kasi para magamit din, para may makain din yung iba ba. Walang tinapo na worth it. Walay, milk lang, milk. Let's see kung anong meron. Uy, may cat food. Oy. Inanomon. Nasira. Oh my God. Nasira. Oh shit. Oh my God. Sayang. Sayang.
Ito, basura. Let's see. Okay ha. Mga chocolate. Hi guys! So ngayon guys, nakabalik na kami kagabi lang guys. And then meron po tayong nakuhang cereal. Look, mga cereal. So ito na yung nakuha natin guys. Oh, mga cereal. Yun, mga cereal. At saka meron tayong nakuhang yun, yung side table na yan. And then meron tayong nakuhang rug. Bagong rug guys, tinapon guys. Oh, look. Bago. I think ginamit ito for display. So, and then tinapon nila pagkatapos. So, yun, pwede ito sa hugasan namin guys, i-pressure wash, and then yun. And then meron akong nahanap din na basura, pang basura guys. So, ang plano ko, ilagay ko yan sa back porch, sa mga sigarilyo ni Tame, diba? So, yun, ilagay yan. And then meron tayong nakitang chocolates. Yun, mga Reese's Peanut guys. Thank you guys.